Hello guys, so ngayon as I promise ako nang limpyuhan akong lilinisan ko yung potato ko guys. Tingnan nyo, ang haba na ng mga damo. So saka yung baka mamatay tong lemongrass ko, so kaya linisan ko ngayon. Okay, what's up guys? Oh my god. Ang tagal. Tanggalin. Ang hirap guys. Ang hirap. So, paano natin? Ang hirap. Ano ba ito? God. Kamu na guys. Basain ko muna guys para maglusin yung yung lupa. So yung lemongrass ko. Hello guys, I'm back. Kumuha ko ng ibang toast. I need other help. Bigas na kasi. Bigas talaga. Oh my god. Paano ko ito? Hindi din pwede ito. Okay.
Ito na. Ano guys, ito yung potato. So may na-harvest na tayong isa. Sammy! Dahan-dahanin natin. Ang chop dahil hirapan tayo guys. Ang hirap pala guys pag mahabang-mahaba ng mga damo. Ito, medyo ilang minutos na. Hindi pa ako tapos, hindi pa ako nangangalahati sa kaunting sa maliit na
ano, wala din kasi ako magandang gamit. Dahan-dahan. Oh my gosh. Huh. Look at guys, I chopped the potato. Ito, na-chop ko kasi nga hindi ko makita. Saan yung isa? Ito. Ito yung kalahati. Ah, sayang. Na-chop ng Okay. So guys, maliit. Okay. Oh my God! Oh guys, look at what I did. It's big, but look at what I did. I chop it. Sorry. So kasi makita. Sa sobrang daming damo. Yung damo ang haba. Pagod na, sakit na yung kamay ko. Another. There. Another thing. Oh, there's the. There. There's more. Shoot. Ito na guys, kita na yung ano ko yung lemongrass. Kasi dati napuno na kasi sa ano. Now, nakikita nyo na yung lemongrass ko. Okay. Yeah.
Buksan. Bibigyan ko guys para malusin yung soil. Kaya sobrang tigas. Okay. Another. There's another. Oh, grabe. Grabe. Yes. Oops. Oops, pasensya na guys.
na guys. Oh my god. I can't believe guys how much dirt, how much. Oh. Ang liit lang ng space pero ang daming space.